ngawa kaayo hanay. Hato kang katagalog sa biyo daw ito. Matay no ako po kay problema kay papurin na akong ginikalan pa dapat ako amahambagihan. Kagtagalog ka ha. Bakit dito kita ka dito? Ay, ato una ako to. Kaya higit na tanong bold. Ato unta. May naman magkawaslik ng kanwa. Mawaslik. Naman, nagkatanaan karoon mga bagong sila mga bold. Kami kaya itong bold hata. May naman, kami kagtagalog karoon ng kuwan. Mga bagong sila sa pintuan nga. Bold round kayo na naglangkat ka mo. Sabi na, auto na. Kuha. Ito po yun na, eh. Tayo mag-scan na tinong kayo mo kakik. Fantastic ko. God, Oy, Vincent, dalihan mo, baka mahuli tayo. Oh, gusto bagal mo naman. May lakaw tayo dahil karon? Oh. Ay! Tagalo! Walay po diha! Bold ba, bold! Manawag ka folks, nagkatulog ka raw. Oy, Alvin, anong atin? Sa atin, akong tuyo, mutan out tag bold para sing tunta! Nako! May lakaw kasi kami ngayon. Manglantamig sine, yung dako kay nga tibe, yung parang bantuan ka ng totoo, ng ano, basta mo to. Pwede kumuban, mutan og bold? Labi ka ng bold kay Gilo. Gawsan pa ka waslik. Dili kasi bold among lang taon, yung gubat. Kana naman gubat! Mas maayos pa na sa bold! Sige! Ha? Sa gubat? Anong panunuorin natin nun? Mga unggoy? Kagaya niyan? Wala namang TV dun eh. Wala lang natin yan. Paling no? Oo. Ganyan kayo na kuya mag-unggoy! Karoon gibaliw! Namay nakapasi 4 kabaso baka kay! Pagkabasa mo! Ang panguros mo na tubangan ako! Hindi mo ako ginuunin ako, pero sa ginuuhan langit! Pagkabala mo rin ako ginuun nila, pagkos tubangan lang ginuuhan to! O di salig mo sa ginuun na to! Ano tayo? Sige! Patsada sa bol, kayo mag-ungak-ungak! Blat! Kasada gutong gubat ka. Okay, nat, TV mo tagba igo. Blat sa uswa. Yo, lamig yung kaya ng bol kayo. Kaya dako kayo TV eh. Dako kayo TV eh. Ako kayo sa kabungbungan na. Nahimik kayo. Lalaswan ang pinagsabi Lahat niyo. ng mga sapan. Di ay? Kami kong sanira si Ira eh. Napay sinihan ha? Ah, napa, matay no una basta sudah kusyo dua kagwanta ng upak ka de kukan oh mati na lebih ngilab no tao kanina. Kagar pag yo. Ako may kurot ato po ano pag may pagkahiros man do tinood. Sunya ko sa ko. Ay, pero bang mga balibuan pe? Okay, nagtay. Chukpapi mo niya nyo kag. How? Wala magbaha. Ano ba ngayon si na, ano ko kabalo hindi ko alam. Ano pala ko so. Aldo. Parang nahurot ta noon. Alvin. Daan pala gikon, brog na ay budhare, kinangabasa ila maulag eh! Agyang pusil turuto! Maulag ka eh! Di ka dapag ang ano! Magkalanat na sila oh! Magkalanat na! Magkalanat! Magkalanat na lagi! Kumpiyan na tinusok ito pante! Anan! Oo! Nalikso! Magkalanat lagi yun! Bakit sa nakapin? Tanawa oh! Tumpag na ro! Tumpag! Ako lang tumpag daw! Natumpag na eh! Tumpag! Tumpag! Puto! Ako 6 kayo! 6 kayo natin! Yan, tabangan ako! Tabangan! Tabangan! Wapa kayo! Nagkapasit tali! Kinagano! Paula! Lahat ng ground!
ining kanya. Kano! Pagkira! Kano! Bang! Kamu tiwas na tao na. Nabuang sa ka. Wala namang TV dun sa baba. Ano natin? Naduble man. Yung mga unggoy? Kaya niya? Ya, sudah ada hari oh. Dari hari, oh. Yan na. Ganun eh. Oh. Ha? Sa gubat? Manunood tayo? Ano panunoodin? Ating tawon. Le? Ha? Le? Hindi ka tao, Bes. Yun na. Pagkaba sa mao, pangurus mo tubangan ako. Yawa. Bubugol mo ano? Iya, Le. Napagkaba, pao po. Sana sa bol. Kaya mag-uungak-ungak. Katarag ng gubat ka. Kay, TV mo tag baigo. Blaso, uswa. Adi, gyaw. Ito ba ng Bart? Sinabali oh. Okay, ito ba? Kanya, gingan ako kung ikaw. Gimali ko suko. Nada ka kung unaan po. Si. Ganiha, kita na ako unggoy. Karoon gibaliw. Nabay nakapasi ko ato kabasok baka kay. Siyempre. Ah. Pagabayaw. Murag marin. Katawa ko pag yun. Ay, katawa. Inana din ang kuan karang dakong tibay bura kag maigaw. Kasi murag maigo. Doon na ka. What's up mga kamarang? So karon mag-shoutout tayo sa YouTube ug ang verse commentor nato kay si Ken Adrian Abok. Ken Adrian Abok. Abok. So, shoutout Romar Initan, Dante Gute Bolpa, Ma Cristina Golon, Carlo Manatad, Jason Francisco, Jasmine Lumakang. Out ni GC Milian, Christine Sitson, Nectarios Castillo, Netroyos, ay Diyos, lista po. Netro Unless You Fate, Vinway, Edmar Ampuan, Official, Gisrel Amahed, Angelica Lusong and Jenesa Mahinay, Elmer Espino, Angel May Esparar, Jerome Cuenca, Vicente Dagatan, Gisa Etoriaga. So, more to siya taran guys, og salamat sa inyong pagpunta. Og ganahan ka ma-shoutout pag comment sa ubos gasab nga marang. Og ay kalimot sa pag-subscribe ug pag-click sa notification bell para update mo sa mga Para sa ads. mo. Dahil taga ipag-like. Shout out ko sa kong igsuon kunuhay. Jian is sick. Shout out ko sa kong mama nga si Jerlyn tuag Dubai sa kong iyaan pod nga si Nuralen Gama. So, more to shoutout. Wala to siya tanan guys. Og hashtag orang. Yeah, hashtag mamarang. CQ TV, your greatest weapon against stress. Peace. Peace out.